Hello guys, thank you po dun sa mga nag-comment sa aking previous video tutorial. Shout out po kay Unhide Korea Pinoy Travel, John P. Technician, at kay JR Butake. Shout out din po kay Rod Realibit and kay CC GNA's Kitchen. Thank you guys. Shout out din kay Sis Izay Vlog 14, Adventure RM Channel, at kay Jessa Ulala. Thank you guys. Hi guys! Welcome back to my channel, Mix Vlogs. Guys, kung bago pa lang po kayo sa channel ko, please like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload kong videos. Paano ko ba na-unhide tong aking subscriber count? So, meron kasi guys, may mga nag-hide ng subscriber counts nila, pero hindi na nila ma-unhide. So, gusto ko i-share sa inyo guys kung ano yung ginawa ko at kung paano ko siya in-unhide yung aking subscriber count. So, panoodin nyo guys mula sa simula hanggang sa matapos po yung video tutorial ko para masundan nyo siya guys. And, hindi ko na patatagalin. So, let's start. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ating home screen. So, magamit tayo ng browser. Any kind of browser guys, pwede Vivaldi, Opera, Mozilla, Chrome. Ako kasi user talaga Chrome. So, punta na lang tayo dito kay Chrome. Tap natin. And then, type natin ang www.youtube.com. So guys, paalala lang, dapat login na tayo sa ating channel. Okay guys, bali ang first step na gagawin natin is tap lang natin tong 3 dot, then iselect natin ang desktop site. Madali lang naman siyang sundan guys, basta panoorin nyo siya mula sa simula ko sa matapos siya guys. And then click natin tong profile picture natin. Okay guys, and then YouTube Studio. So, ayan guys, bali yung subscriber count ko is hindi siya naka-hide. Naka-unhide siya. So, ayan, nakikita dito or naka-display yung aking subscriber count. So, ang gagawin natin dito, i-hide natin siya guys. So, ang next step na gagawin is, punta tayo dito sa left side. Itong settings, click lang natin. Then, click natin tong channel. Advanced settings, and then yan, bali itong subscriber count na to, naka-check siya guys, kasi kaya siya naka-check dahil nakikita dito yung subscriber count natin. So ang gagawin natin guys, i-uncheck natin to. Okay guys, then save. So, ayan na guys, nakasave na siya. So, i-check natin sa ating channel kung naka-hide na ba yung subscriber count natin. Click natin, then channel. So, ayan na siya guys, naka-hide na yung ating subscriber count. So, kung gusto niyo namang ibalik ulit siya at i-unhide, yun din ulit yung gagawin natin. Balik tayo. So, guys, kung gusto mo siyang i-unhide, so, balik ulit tayo dito kay settings. Then, select ulit natin yung channel. And then, sa advanced settings. And then, scroll up. Yan, yung subscriber count natin. So, ang gagawin natin siya, i-check natin. Para ma-display na ulit yung subscriber count natin sa ating channel. So, save lang natin guys. So, nakasave na siya guys. So, try natin punta sa ating channel. So, ayan na siya guys. Naka-unhide na yung subscriber count natin, which is naka-display na siya. So, ganun lang siya kandali guys. Kung i-unhide mo siya sa i-hide, ganun lang yung step by step na dapat mong gawin. So, I hope guys na nakatulong itong simpleng kaalaman ko sa aking tutorial. At
kung bago pa lang po kayo dito sa aking channel, please like, subscribe, and please click the notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload kong videos. So, till see you next time guys. Bye!